magluto ng adobong manok. Ayan. Painit na ako ng kawali. At lalagyan na natin ng kaunting mantika. Kamusta ang lahat, guys? Ayan. Mantika na sunflower oil. Cooking and frying oil. This is good for the health. Hello, hello. Nahilo ang lahat. Nahilo-hilo na. Tara, magluto. Luto. Maglagay na tayo ng bawang. At sibuyas. Meow. Meow. Ingay. Yan guys, pangbaon bukas. Kamusta ang lahat? Good evening. Oh. Daan lang sila. Ang manok. Ang inday. Yan, isampot-sampot siya muna natin yan, guys. Tapos, lalagyan ko siya ng patatas para may iba naman. Ayan. Bali, kakatapos ko lang din mag-gym, guys. Nag-gym ako for 1 hour. Para magbawas lang ng taba. Tadan. Igisa-gisa lang. Isang kutsa muna natin siya sa sibuyas at bawang na may luya. Para hindi siya malamsa. Meow. Ding.
Lagyan na natin ang paminta. Yes. Chicken cubes yata ako din eh. Lagyan natin ang chicken cubes. Pork, beef, fish. No. I don't have chicken. Wala tayong pork cube. Chicken cubes. So. Yan na ang aking adobo. Yan. Bigyan na natin siya ng mayroon at tubig para maluto-luto yung mga. Yes. And wait na lang natin na lumambot ang manok. Da-da-da-dan. Da-da-da-da-da-dan. Da-da-da-da-da-da-dan. Oh. Da-da-da-da-da. Ganito lang ang buhay ng OFW. Magligpit. Go Power Ranger. Bismillah. My goodness. Gagamit natin ito sooner or later. Habang nagluluto, tayo ay kumain ng mansanas. Binabalatan ko to guys kasi ayoko ng ayoko ng balat niya. May mga wax kasi yan. So, kailangan tanggalin. Although, sinasabi nila yung vitamins daw ay nasa nasa balat. Oo, pag fresh. Pero pagka galing na sa mga store kasi
nilalagyan nila ng wax yung balat para ano, hindi sila mabilis mabulok. Tsaka yung ano, yung looks nila is still parang fresh. Kahit ilang araw na silang na ano, na ani. Kain. Mm. Asa na kayo guys? Welcome to my live. Welcome to my life. mm. Mm. Hello, so 1,000 viewers in my house. Kain.
Lagyan na natin siya ng toyo. Tuyo-tuyo sa may taong may mga toyo. At ilagay na natin ang ating patatas. Patatas on the go. Kunti lang yan guys kasi good for 2 lang yan. Yan. Takpan natin para maluto ang patatas. Takpan. Broken hearted. Da. Para makulay ang buhay. Kulay ang buhay sa sinabawang gulay. La la la. Papaluin. Bawas na tayo ng mga hugasan guys. So, ayan, bawas na. Ay, hindi ko pala ako makapagsa.
Daming Marquez. Aha. Adobo. Adobong minok. Natin ang laurel. Bakit na? Oo. Nagpagkat. Ano yung Okay na to guys, malapit-lapit na to guys. Lagyan ko ng kunting asin para mag-alat-alat. Magat lang yung alat. Ayan. Kunti na lang yan guys. Kunting pulo-pulo na lang yan. Tapos, ako'y magsasaing. Saing tayo ng 2 takal lang. Okay! Yan. Yan. 2 takal lang ng ating bigas. Kasi medyo bawas kasi ako sa kanin ngayon. So, pambaon bukas. Ayan. Yan na guys, ang salang ng aking sinaing. And dito may konting rice pa. O, ayan o. Ayan. Dala-dalawa lang ang sinasaing namin guys. Tapos lagi pang may tira. Ganon kami nagda-diet, char. Iwas kasi ako sa kanin na yun. Grabe ng baba ko. Doble na.
yung patatas. Carry na yan. Ayan, patay na, patay. So yun guys, tapos na ako magluto. Initin ko nga ito at ako'y kakain. Parang I like this. Oh, Marites. Si Marites. Kala ko din ako kakain. I've been hungry. Wata, wata, wata. So yun guys. Hanggang dito na lang muna. At ako'y maliligot. Ako'y amoy pawis. Kasi nag-gym ako ng 1 oras. So, may ulit. Bye-bye.